Good morning, titas. Okay ba na? You have fun with Papa, no? Agoy. Alis po sila. Ng tatlo. Sila lang tatlo kasi may lakad ako. Pero ayaw umalis ni Ana. Gusto kasama ako. Agoy. Kawawa naman. Good morning sa inyong lahat. Welcome na naman po sa panibagong video. Ngayon ay linggo. And kakailis lang ni Ruth tsaka ni Ana tsaka niyang aking banang lalaki. Punta po sila sa Apeldoorn. May, di ko alam anong tawag sa park doon. But may maliit na amusement park. And also para siyang may perya na din ba? May fair na din. Nag-book na si Ruth doon. And dinala niya yung kanyang tatay. Pero si Ana medyo ano siya, clingy siya this morning. This day, sobrang clingy po ni Ana sa amin. Para siyang nung 2 years old siya, mga ganun ba. Para siyang bumalik sa ganyang stage na gusto niya palagi kaming kasama. Dahil na rin magti 3 weeks na po na hindi niya kami masyado nakikita nga kasi nasa camping sila ng Ruth Lola. Every now and then, umuwi lang sila, lalo free ako, kunyari sa Wednesday. Free man ako, so kinukuha namin siya o hinahatid nila para makasama ko. Para dito siya sa bahay, ganun. Pero hindi niya po kasi kami nakikita masyado na ng tatay niya. Kaya siguro ganun na pag nakikita kami, ayaw niya mahiwalay. Kanina, ayaw niyang umalis. Talagang yakap lang siya ng yakap sa akin. Sabi ng tatay niya, gusto mo ba talagang, wag na lang tayong umalis. Pero sayang kasi may ticket na po sila. Dito ka na lang kay mama or gusto ko na lang talaga siyang isama, no? Kasi ngayon po, magkikita kami ni Dayan, ni Love Mir Vlog. Magkikita po kami after ilang months or year na ba? Parang last kaming nagkita nung kasal niya. Ay, okay, si Dayan, 2020, ano man kinasal, diba? 2024. So, yun. 1 year na pala. Over 1 year kasi April sila nag-anniversary eh. Bilis ng panahon, no? So, ang tagal na pala, mga 1 year na pala kami hindi nagkikita. Day, ano na day? So, finally, magkikita po kami mamaya. Ano pa naman ngayon? 8:20. So, yung aking bus is at 11. Mga 11 na bus yung kukunin ko kasi yung biyahe is almost 1 hour. So, yung aking train naman pa Utrecht. Kasi Utrecht po kami magkikita and Dayan. Mga past 12 na. Kasi gusto ko siyang itaon din na dadating na din si Dayan doon. So, doon na po kami mag-abot. Kasi mas malayo na po kasi dito. Pag dito pa siya sa amin, mas mahabang biyahe. Medyo malayo din para sa kanya yung Utrecht. Pero at least, hindi ganun kalayo compared sa pag andito siya sa amin. Nahiya naman ako na magbiyahe siya tapos mabilisan lang siyang pumunta dito, 'di ba? Sayang yung pamasahe ba at saka yung oras. So sabi ko sa kanya, doon na lang kami sa ibang city magkita para dalang gala na lang din niya, no? Kasi parang hindi pa yata siya nakapunta ng Utrecht. Yung Utrecht, ano po siya, isa sa may tinatawag po kami ditong Randstad. So that includes Amsterdam, Rotterdam, The Hague or Den Haag, and then Utrecht. So, yun yung 4. Maaga po kaming nagising ni Ruth. So, yung ginawa ko, naglinis po ako dito sa countertop namin. Tapos, yung aking, tawag dito, yung aking water cooker, yung tawag dito. Nilinis ko po yung loob niya. Nilagyan ko ng azain or yung panglinis na vinegar ba. Tapos, magre-ready lang po ako, no? And, samahan niyo po ako sa aking araw. At kitain po natin si Madam Love Mir, si Daydayan. See you po and enjoy po kayo sa videong ito. Station na po ako. Limbos. Balik ulit tayo dito.
And yung aking train is at 11:53. 41 pa lang pa. Punta na ako sa loob kasi bili ako ng pabili. Punta ako ng CR. Grabe yung pagmamadali ko kanina. Basa na yung buko. Basa yung buko ko ng ano. Hindi ko na-bloater yung buko sa pagmamadali. Sa platform 4B po tayo sa kabila. Busy ngayon lang. Ang daming tao. Kahapon, ano lang okay na. Siguro may event somewhere. Pero po tayo sa baba. Upo na lang po ako dito sa loob. Dito ko na lang din hintayin si Dayan. Kasi mga 10 or 15 minutes, andito na din siya. Pero in fairness, malamig. Good luck sa atin today. Tayo natin si Dayan dito. Uy, darang artista. Hi! Hi! Outfit. Ang tanong outfit. OTD for today. Ay, hindi ka doon. Grabe na chut ni. Dahil medyo bugat ba yan? Ayaw ra. Ako lang sa ida. Fire mag-hotdog. Wala. Ang sabon ka tong usama. Idala ko. Pero medyo bugat-bugat. Tara, Mariana. Uy, na-late yung ano nila. Na-late yung train nila, 5 minutes. Shopping na sad. Shopping, dahil dami kang na-shopping ka. Ubit daw. Tugnaw man. Sa Sara, lagi ko na may tag 9 euro, 5 Si euro. matatag Sara ronday. Grabe na jud. Lugay na to. Nagkita ay 1 year. Uy, kay first time yan ako diri. Ako sad char. Ha, pag-job. Char lang. Wa ka gigutom dai, sige gutom na ka mga unta. O, ato da. Magkwanta kay mag-ipon. Oh, at bang ra kayo. Mission. Sa man ni ay na demonstration. Nice kayo dai no. Ang maglaag taray pwede ra sad. Pwede ra sad sa sulod or mo adto ka sa sentro mismo. O, pwede ra mag-snacks, mag-coffee niya. Grabe akong kuyog. Grabe ka sexy. Mura ko. Sexy, paturoy. Mura ko assistant ani. Ang ending, ako naka-chinelas po ako pero yung kasama ko naka-boots. Naka-boots man akong kuyog oy. Dai kato akong ingon sa imong kauban sa imong ate dai ba sa school dai. Ang iyangan kay si Amelor o yang Aristotle ang iyahang bana. Naasa sila sa Netherlands. Ay ka ng mga snack-snack ba? Busy man ang mall karon oy. Yung kay tao. Dagang sale dai. Ayan, dito kami sa Ana Pancakes. Thank you. Madam mag-order pas madam. Nice view. Nasa next lang ng ano oh. Sa labas lang ng mall and then yan, may square sala dito. She's upstairs. She will come. Dito na mo. Dito na ang cappuccino nga ba. Cappuccino para siya ano, tubig. Murag- Cheers ta dai kay mag-inom Baso, ta. baso man ang gihatag sa mo. Uy, di man ni Lagi. di man ni kuan pang kape. Man pang kape. Mura mag-juice. Nakapo kami, nag-order na kami. Kaya na kayo nanila. Magkalit ko atong kuan na sinabi na pang kuan ba, pang Try ko to. balay. Palit po ko ato. Lami man ka. Dali man, pero sa Pilipinas, di mo palit. Dali na, no? Sa dali, so palit. Muhi mo ko katunggi mo naman sila mo lami Kaya ko. na maamang tag sinuman roll niyo. Pero wala naman to kuan. Wala naman ka to. Sa fight ko sa Yumbo. Dali, as kape. Okay lang. Para maubos yung oras namin dito ay. Feeling ko, wala siya. Shopping. Wala na. Ano tag-stud, uy, para makita ko din mo ang order. Daming tao dito ba Walang lang sa size, pwede lang mga kanal-kanal. Sa amin sa Ipuwaman kanan. o kanal sa na may dagang kanal sa inyo. Wala dito Sa mo, aday, kay ko, ano, mag para sa kaumahan mo lang. dito ko. Gaya, ay. Nice. Pwede ko kumatubit na. Mauni ilang kuan. Nice ilahang ilang bar. Bugay pa tayo. Pili ako gamay na siya. Looks so good. Kaon.
Muna kaming Zara, tapos na kami doon sa pancake, sa Ana Pancake. Magpicture ta, day. Pasok tayo sa paborito ni Diana, Zara. Mag-shopping ako. Sana hindi masyadong busy sa sa Zara. Sa nasa rataani nga. Taligsik na, day. Lao, mura na, 10 euro. 10 euro. 6 euro doon. Hala. Yan, may napili na tayo. Ano lang dito, tag 6 euro na lang. Mura. Yan, nakabili ako doon ng tawag ani, vest. Sinuot ko kagad kasi malamig, pero nakachinilas po ako. Okay lang yan. Damay ako sa trip ni Hindi man siya Dayan. malamig sa Hindi malamig yan yung paa. Oh. Punta naman kami ngayon sa kanilang maglakad-lakad kami. Puyag Tagalog day, no? Mabyo. Lakad-lakad kami. Shopping na, bit-bit. Mag-close naman po, good. Kuan pa man po, alas 3 pa man. Okay pag alas 3. Ayan si Dayan, Dito kami, shopping time. Oh, dami ko shopping. Hindi na ka ba? Birkenstock. Si Madam, Punta kayo sa Ah. Pagli tayong patat, mama. Diyan, Day. Sige, Day, palita diha, Day. Pag-uwi natin. Busog. Busog. Punta po kami sa sa Dome Torre or Dome Tower. Punta tayo doon para makita ni Dayan Ay, doon. may famous nito, Day. Ilang tower, Day, nice. Ayan, maganda yung kanilang shopping street, no? Naku, hindi pangita ko. Si Dayan, manamay na sa Day, hindi siya. ka sapatos doon. So, andito na tayo sa shopping street nila or shopping area nila. Hala, dalhin ko si Ruth dito na may pala dito. Banh mi shop or Vietnamese ba. Ito siya, very comfortable. And I think, okay to pang lakad-lakad ba. Wala man. Yan yung hardware niya, may ganyan. Tapos may white din. Comfortable, day. Comfortable kaayo, day. Kumpi lagi. Nakumpi sa siya. Nga, kuan ba kay ko? Kantang kay kog tiil, day. Asa ka nila? Here's Dayan. Ayan yung gusto niya. Cute, no? Cute siya. Wala mong guro ni Dirin, Day. Ask ko. Day, Ha? parang asa naman ka? Nanam di ka sa huli ko. Sige pangita. Dayan. Asa naman ta? Ikaw. Tara. Ato na punta nga side ay, Manguli na ta. Okay naman ko. Manguli na to. Ato na punta nga side, mo. Balik na to ba para maagian to na tong kananan. Hindi na ako mabalik. Babalik ako dito pag marami akong pera kay Diyos ko. Kulang ka shopping. Uy, Diyos ko. Oh. Dami shopping. 3 bag na. Ito bigay to ni Jing. Balik na po kami doon sa sentrum, no? And then sa station. Maaga pa naman, magpo 4 o'clock pa naman. Nga, day. Happy na kasi mong shopping, day. Happy day. Nabutas ang bulsa.
na kami. Thank you, Day. After 1 year, nasad na magkita. 1 year nasad mi magkita. O sa magkita. O di, kaganahan mo sulog mo, Day. Mga kanaanan diri, o. Ikaw, no? O, pasok na tayo sa, station. Sa loob na po kami. Ano pa naman? 4:37 and yung yung train ko for 53? 54. Pero mag-uwi muna ako. Parang tao dahil yung station namin sa Utrecht parang parang nasa airport ka lang. Sa ibang ilok? Itong lalaki. Parang airport lang din And punta tayo sa platform 18 kasi andun yung Pavenlo, yun yung sasakyan ko. Nie ma. Bo mój brat chciał. No zrób mu 4. No z 4, no. Jak mógł i to zrobił. Na bogato powiedz. Ayan, nag-oil na yung mukha ko. Nasa din boss na po ako pero yung aking bus ay 43 minutes pa naman. So, andito ako ngayon sa Burger King. Kain na lang ako. Kasi pagdating ng bahay, for sure pagod na and magre-ready na po ako ng mga gamit ko para sa work. Yun, sobrang nag-enjoy po ako. And sabi ni Rod, kasi pauwi na din sila. Sabi ni Rod, pagod na daw si Ana. Na si Ana, naghihilik na daw sa sasakyan. Kain po muna ako dito and see you na lang po doon sa bahay. A few moments later. Were you sleeping in the car? Na, hi, titas! Nakauwi na, naunahan ako ng batang to. Uy! Yan, bahay na po ako and nag-enjoy ako sobra kasama si Dayan. Thank you sa time, Day. Sa uulitin, I hope mag-enjoy ka doon sa Pilipinas. Sana all. Malapit nang umuwi. Kita-kita pohon, usap. I hope di naman umabot ng 1 taon before tayo magkita ulit, Char. But yeah, thank you po sa pagsama sa akin sa paggala na naman natin today. Walang katapusang gala. Next week, bahay na po ako. Off ako sa Friday, tapos syempre sa weekend. So, bahay lang po ako next week. Mapapahinga po ako kasi parang sunod-sunod na. Palagi akong lumalabas ba. Last week din, busy kami. So, maraming salamat sa pagsama sa amin and kita-kita na lang po tayo sa sunod video. Doy, mush mush babush. Scott, mush mush babush. Mush, mush, babush. So pretty. Anna's gonna be checking Mama's new clothes. The other bag, yeah, the big one, the big one. That one, yes. That's just old shoes, Mama's old slippers. Oh, you can move to the other side, love. Is that nice? Do you like the color? Anong inanaog effect? Medyo brown po ito. Yan po yung nabili ko sa Zara kanina. Discounted na yan masyado. And I have skirt and also shorts. You want to see? It's inside the bag. Sobrang mura na lang. 6 euro na lang doon sa Zara. And ito, oh. Cute siya, no? Na shorts. Ayan. Yung isa kay ano man. Skirt. Yeah? That's it. Nagkatag naman eh. Diba? Kanina, wala po ito. Ngayon, wala na. Ayan na. Kalat na. Katawa lang kigwa, oh. It's so cute lang.